Good afternoon. For today's video ay mamimitas tayo ng chayote. Ayan o, marami dito puno ng chayote or sayote. Tara, mamitas tayo. So ito. Actually, marami na akong napitas. Dalawa. Kailangan lang natin talaga hanapin siya. Kasi nandito sa ilalim ng vine. Gaya doon, oh. Ayun, medyo nasa taas siya. Pero, huwag na muna tayong maglambitin at lumayo pa. Ito lang, oh. Sige, tara, pitasin na natin to lahat. Ayan guys, natin ito. Daming bunga, oh. So, ito yan, oh. So guys, napakatahimik ng lugar, very calm. So ito ay mga puno ng chayote. Meron din siyang kakao. Actually, napitas ko na yung ibang kakao. So ngayon, ito na lahat ang napipitas kong chayote. Yung iba nagkandalaglag na lang. Sayang. Saka meron din dito yung mga puno ng nyog. Mga nalaglag kasi dito yung mga coconut, then turn into young coconut plant. Ayan, so ito, pinitas ko na yung ibang kakao kanina, pero may natitira pa rin. So ito siya. Ayan to. Hindi pa naman siya hinog, pero sayang din. Wala namang kakainan niya, ay kakain. Magpipitas niya. Kukuha ako nitong dahon. Kasi ginagawa ko to kung magluluto ako ng sinapot. Gagamitin ko yan. Yan pa, oh. Yan pang kakao. So, andito ako ngayon sa ilalim ng cacao tree. Okay? Ayan, may mga namumulaklak pa. Oh. Dapat pinagamitin mo yan. Yan. Para mahila. Oo. Napakasira pa ng keklarodi. Masira yan. Ayan. So, ito yung napitas namin. Kakao. Sayote. Kakao. Ito naman yung mga na-harvest kong chayote. Ayan, ito lahat. Binigyan ko na yung aking kasama kanina. So, ito ay natira. So, marami. Chayote. Yeah, cacao fruits. So, ito yung mga na-harvest ko sa kanina nang mag-harvest kami ng chayote at kakao. So, ito lahat ito. At meron na rin ako mga kinain. Ito yung buto niya.